Ma, tanggalin mo yan Anong, mamaya. Pag umalis ka. Yung sabit. Ay, hindi ko talaga maano. English, Mexico. DJ John Sagayno Remix. DJ John Sipa Remix. Uy, Mambuhay. Hello naman dyan sa'yo, Mambuhay. Kumusta po? Kumusta naman tayo dyan, ma'am? Hello, hello po dyan sa'yo, Mambuhay. It's production. Ayos ko yung aking ano. Stop! Stop! Inaayos ko, ma'am, yung aking tawag dito. YouTube kasi... Ayun na nga. English. Bebe. FM Vlogs, mega love shoutout lang po dyan sa iyo. Welcome, welcome din po sa aking live streaming. Harang daw ay bakit? Ano daw ba yan? Ay bakit ninja to ha? Sabi ni FM Vlogs. Always mabury sa panahon ng mainit host. O, diba? Hello naman din sa Mambuhay. Welcome, welcome po sa aking live streaming. FM Vlogs. Na ninja daw, o, diba? Nang bubudol ka, no? Ma'am Ina Macri, nasa harang daw, harang-harang. Ayun. I am K.O. This is Visa Mix Productions. Joaquin Bordado 18, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joaquin Bordado 18. Highly recommended monetized channel also si Joaquin Bordado 18. Ayun, mega shoutout naman dyan sa iyo, Joaquin Bordado 18. Welcome din po sa aking live streaming. Si Mambuhay, mega love shoutout naman po dyan kay Mambuhay. Ang aking kaibigan guys, all the way from Hong Kong. Ayun, hello po dyan sa iyo Mambuhay. Welcome din po sa aking live streaming. Ayun, salamat host. Si Ma'am Ina Macri nakapasok na rin guys. Highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Ina Macri na nandito sa atin. Ayun, hello naman dyan sa iyo Ma'am. Ma'am Bulls, welcome din sa aking live streaming. Sorry na Ina Macri. O, diba? Sorry na talaga Ma'am Ina Macri. Okay na. Kiss, keep it simple survival. Mega love shoutout din po dyan kay Kiss. Keep it simple survival. Highly recommended channel also guys. Legit and organic na kaibigan natin. Mega shoutout naman dyan sa iyo. Kiss. Ayun. Welcome din sa aking live streaming. Philip Mart channel. Magandang hapon sa iyo idol. Mega love shoutout din po dyan sa iyo sir. Philip Mart channel. Welcome din po sir sa aking live streaming host. Kailan ako magkakaroon ng Christian song para sa LS ko? Ayun, sabi ni Ma'am Buhay. Ma'am, kasi ma'am, ang music streaming, ma'am, it depends on what you like, what you want. I just cannot decide bang kung ano ibibigay ko sa'yo. It is because I just don't know what to give. Ayun. I do hope you understand. It is because, depende kasi yan sa gusto mo. And I just cannot decide and I don't want to decide. Hindi ako pwede mag-decide to someone else, for someone else pala na tinatawag. Only boy patamsak ng Premier Cup Pisa yan. Sabi ni Ma'am Ina Macri. Sige. Hanapin ko muna Ma'am Ina Macri. Ayan. My go to makeup look. Wow, sana all. Uy, ang ganda talaga ni Ma'am Ina Macri. Ang ganda niya. I am always thankful to have her as my very good friend of mine. At least at the end of the day ay may nakikita akong maganda bago ako matulog, di ba? May maganda akong nakita. Kahit di na maganda ang lahat. Basta nasilip ko yung GC namin, maganda ang aking panaginip. Nananaginip.
Uy, mga ading, gawin nyo naman akong 1970 ngayon, oh. Hindi na 2K, 1970 na lang. Oh, diba? Uy, guys, padikit naman ako, guys, kay Ma'am Ina Macre, ayun. Baka naman, guys, oo, di na, guys, naghahangad ng 2K, 1970 na lang. Sige na, maluoy mo, oo. Iisa lang tayo, ma'am. Ay, iisa lang. Iisa lang ang aking viewers. Kaya, wag kang mangarap. Baka naman maluoy mo. Ay, iisa lang. Ikaw lang talaga viewers ko. Kaya, don't me. Oo, baka. Sige na, magsumamo ka sa akin. Sige na. Gawin kitang 1970. Oo, tamsakan mo na rin yung premiere mo. Sige na, bilis na. Bigyan kita 1WH. Promise. Oo. Oh. Only boy help. Oh, diba? Wala pa, nagsisimula pa lang kasi ako. Oy, nakaka 6 minutes pa sa talaga. Hello naman dyan sa inyo, guys. Tinamsakan ko na ako nga pang 11 doon eh. Diba? Bigyan kita ma'am ng 1WH dahil tinamsakan mo yung mo. Ayun, 1WH ma'am, bigyan kita. Oo. Uy, mega love shoutout naman dyan sa dalawa natin na viewers. Ayun, baka hindi nyo pa guys kaibigan si Ma'am Ina Macre. Ayo, baka hindi mo pa pala kadikitan si Ma'am Ina Macre. Bigyan ko ng 10W. Bigay lang yung dalawa na kami. Ay naman dyan sa Poging Boss, ayan, sabi ni Harlem, hello din po dyan kay Harlem, nagbabalik natin guys na kaibigan, si Harlem, patamsak please, ayan. Mega love shoutout naman dyan sa iyo Harlem, welcome din sa aking live streaming, sige. Asan na ba yan? Patamsakan natin. Sino ba yan? Si Giovanni Hawom? Ay, akala ko mo. Ano ba to, Harlem? Akala ko si, premier mo. Who is Giovanni Hawom? Oh. Natawa naman ako dito, Harlem, dito kay Giovanni Hawom. First time live streams. Natawa ko doon eh. Yun ang una kong nakita eh. Mali, wait. Diba? Post out muna ha kasi shower mode from outside kasi ayun. 3 na kami, buhay, maawa, maluoy, dikit na. Mambuhay, dikitan mo muna sa Ina Macre. Sige na. Parehas kayo monetize channel. Tamsak sir, magandang gabi ho. Ayun, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan yan si Sir Aldrin Gandesa. Highly recommended monetized channel also. Mga napaka-supportive natin. Hindi ko na ipakilala guys. Kilala nyo na eh. Kadikit. Ano naman dyan si Aldrin Gandesa. Welcome din sa aking live streaming. Ito. Siguraduhin mo lang. Patamsak naman ako guys, live. Ayun, live. Sige. Ito. Patamsak naman ako guys, live streaming ni Harlem. Baka naman guys, tamsak. Ayan, tamsak. DJ Jonel sa Gyno Kadikitan ko na si Ma'am Ina Macre. Diba? Aldrin Gandesa, aloha, patamsak naman sa premiere ng ate. Ayon. Unahan mo lang ako, iwan baka shower lang. Diba? Ay, magunahan kayo dyan. Sige na. Oo nga. Uy, alam nyo ba guys? Tanggalin nyo yan na. Tanggalin nyo yung ugaling yan na mag-unahan. Ay, unahan. Kung pare-parehas kayo nag-aantayan na unahan kayo, nothing happens na tinatawag.
Si Sir Aldrin, kadikitan ko na din. Buhay, dating dikit, uy, sabi ni Harlem. Dantam sa kay Harlem, sabi ni Ma'am Ina Macfree. Ma'am, plus 1 WH1. Ayun, noted. Ako kaya dikit nyo na kaya ako. Ay, kung kadikit nyo daw ba si Harlem o kasi si Harlem o kadikit na kayo. Oo, baka naman. Harang pa, saglit lang. Mega love shoutout din dyan kay DJ ST. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan yan. Si DJ ST, ayun. Hello naman dyan sa'yo, Sir DJ ST. Welcome back din sa aking live streaming. Mga dating kadikitan ng mga to, Sir. Oy, oo nga. Oo nga. Oo. Ito talaga si Mamina Macfree. Oh. Quiet Al Smith siya vlog, Dan Tusok host. Mega love shoutout din po dyan kay Quiet Al Smith siya vlog. Nagbabalik din po natin guys na kaibigan yan. Si Quiet Al Smith siya vlog. Highly recommended channel yan guys. Napaka-supportive natin na kaibigan. Shoutout po lahat nandito. Sabi ni Quiet Al Smith siya vlog. Mega shoutout po dyan. Say welcome back din sa aking live streaming. Wala kasi magawa. O, diba? Gawin nyo na ako 1970. Mahabag kayo. Oy! Oo nga guys. Baka naman guys, pwede nyo nang gawin guys. Sige na. Dikitan nyo na guys si Ma'am Ina Macfree ng ng iyong mga ididikit guys. Total, iisa lang ang premiere natin guys. Bawat ididikit nyo kay Ma'am Ina Macfree, mamigay ako ng WH. Depende kung ilan yung ibinigay nyo. Sige, itodo nyo. Itodo ko rin ang pamimigay kasi, oo, konti lang tayo guys. Wala akong piniplay. Promise. As in, may mahabang pangalan, baba ng baha. Ay, ayan guys, patamsak guys, si Al Smith siya vlog, ayan. Best of Tagalog love song, reggae non-stop, diba? Highly recommended monetized channel also guys, si Al Smith siya vlog na nandito sa atin, ayan. There's nothing left to say. When I try to talk, you're always playing your games. I wish I had monopoly over your mind. I wish I didn't care all the time. Ay. Just playing hide and seek. It's getting hard to breathe to the sheets with you. I don't wanna play no games. I'm tired of always chasing after you. I don't give a fuck about you anyways. Other side, give a shit about you. Tama ba? Al Smith siya or Al Smith ka vlog? Guess I'm just relating to you. T3 guys, T1, T2, and T3. Katulong naman ako guys, T1, T2, and T3. Yung mga nangangailangan ng WH, monetize and non-monetize channel. Oo nga guys. Saan na premiere mo, Ma'am Ina? Ayan, sabi ni Sir Aldrin Gandesa. T1 hanggang T3 guys, T1 hanggang T3. J-John, Sika, Remix. Been around the rosy. Natamsakan ko na lahat yan. Sige. 3WH, ma'am. 3WH. Kahit tinamsakan mo na talaga, bigyan pa kita ng 1WH. Oo nga. Hello host, sabi ni Ma'am Smooth Just with Rusty. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Smooth Just with Rusty. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Smooth Just with Rusty. Hello po dyan sa iyo Ma'am Smooth Just. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Dan Tito sabi ni Al Smith siya vlog. You know I give a fuck about you. 1WH ma'am, noted po ayon. I tell you. Tamsak Dan, ayun. Thank you for that sweet tamsak, Ma'am Smooth Just with Rusty. And welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Sir Joel Spines, nandito na rin sa atin, guys. Eto, guys, dikitan nyo to, si Sir Joel Spines. Hala, naglagas ka, Sir, Joel Spines. Bakit naglagas ng 5? Dana only boy sa mga premiere, yun. Noted po, noted, ayan. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Sir Joel Spines. Bakit naglagas ka, Sir? Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Maylin Mapili nandito na rin sa atin, guys. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik rin po natin, guys, na kaibigan. Ma'am Maylin, may utang pa akong 5WH, ma'am, sa iyo. Hindi ko matapos kasi in-stop ko muna kasi umalis ako kaninang tanghali. In-stop ko. Siguro mga 5 hours pa yon. Gawin ko na 5 hours. Pero more or less, 5 hours yung kulang ko pa sa'yo. Naibigay ko na lahat kay Ma'am Grace. Ayan.
Yung kay Ma'am Maylin kasi, madami-dami yun eh. Tsaka yung kay Ma'am Grace. Ma'am Maylin, hello naman po dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. Oo nga, ading Maylin Mapili. Ayan. Aldrin Gandes sa mega love shoutout, sir. Sabi ni Ma'am Maylin Mapili. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Highly recommended channel yan guys. Si Ma'am Maylin Mapili na nandito sa atin. Okay lang po sir. Ma'am, may utang pa ako sa iyo ma'am ha. Huwag ka mag-alala ma'am. Tatapusin ko yung as in. Oh. You got too much pride to make any promises. Sino pa ba? Sino pa? Kunin nyo na guys yung mga resibo kasi magdi-delete ako ng mga playlist ko guys. Pading Aba Uragon, mega love shoutout naman po dyan kay Pading Aba Uragon. Highly recommended monetized channel also guys na nasa Saudi Arabia. Mega love shoutout naman dyan sa iyo Padi. Kumusta? Welcome din sa aking live streaming. Oy, tama ba? Nakikita ko 1970 na ako. Yes, wagi. Ayaw ako paabutin ni Lolo ng grade 9. Dumating man, lagas agad. Oo nga. Ma'am Ina, 1980 ka na. Oy! Mega love shoutout naman dyan kay 1980. Bigyan ko si Harlem O. Name it, Harlem O. Kung magkano, kung ilan. Ayan. Tamsak Noy, sabi ni Pading Aba Uragon. Thank you for that sweet tamsak. Sir Aba Uragon. Padi. Thank you naman dyan sa'yo. Maylin Mapili, shout out sabi ni Ma'am Smooth Just with Rusty, ayon. Yung binomba namin, sabog na sabog si Ma'am Smooth Just, tulog na tulog siya, sabog siya. Pati si Ma'am Maylin Mapili, wasa. Yung kanyang live streaming. Sabog, boom, ganon, as in. Di nga, Harlem, me. 15 boss bigay kay Ma'am Maylin Mapili. Oy, si Harlem, donate to Maylin Mapili, ayon. 15WH, ayan. 15WH, donate to 1980. Oy guys, sige na, 20 na lang guys, 20 na lang. Road to 2,000. Philip Mart Channel, full pack ina Macri. Sir, Philip Mart Channel, bigyan kita ng WH mo, Sir. Philip Mart Channel. Philip Mart Channel, ayan. Kunin ko lang yung pangalan. Ilan ba sir ang dinikit mo sir? Philip Mart Channel. Isa lang ba main channel mo sir? Philip Mart. Bigyan kita sir ng 5WH. Ayan. Baka naman meron ka pang mga pandikit dyan sir Philip Mart. 1990 lang only boy ikaw na Ay, 20 na lang guys. 20 na lang. Road to 2,000. Baka naman guys, eto si Ma'am Ina Macri, ayan. Baka naman guys, padikit naman ako guys. Adi Carlo. Diba? Gusto mo ipa 2K boss? Kaya ko yan 20. Oy, gagawin 20. Oy Harlem, may dikit mo ng tama ha. Baka maya-maya maglagas yan. Yung tamang dikit. Oo nga. Isa lang channel ko, idol. Yan lang. Ayan. Sabi ni Philip Mart Channel. Sige, Philip Mart Channel. Bigyan kita ng 5WH, sir. Ma'am Marie Batanggenya, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Marie Batanggenya, highly recommended monetized channel also yan si Ma'am Marie Batanggenya. Hello po dyan sa iyo Ma'am Marie Batanggenya. Kumusta naman tayo dyan? Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Wow, Harlem, siya nga ba? Pero nanatiling dikit ba yan ading? Tamsak dan sa nakapin, dayon. Sabi ni Sir Joel's Finest, dayon. Patamsak kas. Opo boss, tamang-tama po, nanonood ako ng di lang ako nagbabakas sa PC ako nagadikit, ayan. Okay, magbakas kayo, bakasan mo yan. Oo nga, pwede po patamsak ng Premiere. Pwede po ma'am, pwede po, oo. Pwede kita nyo guys, ay tams ay tawag dito. Magbakasan nyo guys. Kasi tawag dito para hindi kayo ma-spam. Kasi ngayon hindi nyo ba napapansin na once na dumikit nalalagas agad. It is because if you are not yet if you violate rules community policy ni Lolo, tatanggalin yan, pati views niyan tinatanggal na din. Ganon. Patamsak po, padikit na din. Salamat. Guys, wag kayo magdidikit sa Premiere ha.
maghanap kayo ng dapat yung dikitan, yung tamang didikitan. Ayun. I am encouraging everyone, especially mga live streamer guys, na wag niyong ginagaya yung mga nagmamadali kasi nasasayang yung mga effort natin. Oo, yung tinatawag guys na isa-isa lang pero sure ball na tinatawag ang mas maganda. Deadly but sure, ay surely but deadly na tinatawag, o di ba? D4, ayan. Tapos na ba si board? Ayan. T4 guys, T4 si Ma'am Marie Batanggay niya. T1 hanggang T4, ayan. Ilagay ko na lang si board uli kung di pa tapos. Tapos na pala, ayan. Aldrin Gandesa, sir, thank you naman po, sir. Ayan, sabi ni Ma'am Maylin Mapile. Marie Batanggay niya, hello po, kumusta pa? Mustafa, 1990 naman please. Kapal ko, hindi pa nga ako kilala. Ma'am Saimi D Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Saimi D Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan, si Ma'am Saimi D Vlog. O diba? Ang ganda niyan guys. Si Ma'am Saimi D Vlog. Mega love shoutout naman po dyan sa magandang nilalang sa balat ng tinalupan. Si Ma'am Saimi D Vlog ang pangalan. Hello po dyan sa iyo Ma'am Saimi D Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. Sir J Black TV, bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada si J Black TV. Bigyan kita ng iyong moderator function J Black TV so that you can start also making friends in my live streaming. Guys, ipunin nyo lang yung matinam sa kanyo. Hindi ko nakuha lahat. Ang dami ng tao padikit sa ate maluoy maawa. Oo nga guys. Padikit naman ako guys kay Ma'am Ina Macpri. Namimigay ako ng WH. Kung ilan yung dinikit nyo guys, yun din ibibigay ko. Pri, nandito na rin sa akin si Pri. Sir, dalawa lang natamsakan ko sir. Sabi ni Ma'am Maylin Mapile. Noted po, Ma'am Maylin Mapile. 2WH, ayan. J Black TV, mega love shoutout po dyan sa iyo. Welcome po sa aking live streaming. Pre, time share, ayun. Mega love shoutout din po dyan kay Pre, si Ma'am Jonas Salundaga. Highly recommended monetized channel yan guys. Mega shoutout po dyan sa iyo ma'am. Welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Alsmicha Vlog, noted po ma'am. 1, 2, 3, 4, 5, ayun. Sige, noted po. Ray Carriaga, nandito na rin sa atin guys. Ray Carriaga ang pangalan. Hello din dyan sa... kapatid ni Ma'am Jonas Salundaga na si Ray Carriaga. Mega love shoutout naman dyan sa iyo, Ray Carriaga. Welcome din sa iyo, pre. O, diba? And with Ma'am May Vlog. Hello din po dyan kay Ma'am May Vlog. Welcome din sa aking live streaming. DS Ray. Ayan. Jonas Salundaga, Daijuna. Edeline Mesias, mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Edeline Mesias. Bagong-bago rin po natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function, o, diba? Para naman pwede ka nang makapagsimulang makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Ma'am Edeline, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Pwede ka naman magbaba ng iyong bahay. Kung gusto mong mag-drop ng iyong link ma'am, you can drop your link. Or kung ayaw mo mag-drop ng link ma'am, you can simply call Nightbot. Hahanapin ni Nightbot ang kanyang ang iyong bahay, bababayan dito. Dante 7 po, ayan, sabi ni Kuwait Alsmicha Vlog. Ma'am Kuwait Alsmicha Vlog, hanggang T4 lang po tayo, ma'am. Oo nga, promise, as in, ay hanggang T5, ayan. Sabihan nyo ako guys kung ilan yung tinamsakan nyo ha. Isahang tamsak lang guys, ay isahang sabi lang, para hindi isa-isa, hindi ko nakuha lahat guys, ang sinabi nyo. Padikit sa ati 1990 lang sapat na, o diba? Bebe. Jonas Salundaga, ma'am. Hello po sa iyo. Ayun. DJ Jonas Sagayno Remix. Mega love shoutout po. Ayan. Padikit ako guys. Padikit naman kay Ma'am Ina Macpri. Namimigay ako ng WH. Sa bawat didikit kay Ma'am Ina Macpri. Road to 2,000. O, diba? 1990 nga lang daw ang pangarap niya guys. 1990. Baka naman. Thank you, bebe.
Oy, 1980. Mag-type lang kayo guys ng Aura, Me Channel. O kung may mga premiere kayo dyan guys, pwede nyo akong sabihan, patamsakan natin ang inyong mga premiere. Mamigay din tayo at the same time ng WH sa bawat magtatamsak ng mga premiere nyo. Sayang naman guys. Oo nga. Yes, 1990 lang. Di ba kayo maawa? Tamsakdan host, T1 to T7. Ayun, sabi ni Ma'am Smooth Just with Rusty. Ayun, Rusty. Ma'am, ang prinogram ko ma'am, 1 to 5 lang. Sige, bigyan kita ng 7WH. Hi, bebe! Na naka-purple. O, diba? Sabi na Ma'am Ina Macri. Ma'am Edeline Misias, padikit at mag-iwan ng tamang bakas at balik ang ho. Ayan, sabi na Ma'am Edeline Misias, ayon. Paano gumawa ng cheese sambusa? O, diba? Buhay OFW ng Kuwait. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Edeline Misias. O, diba? Parang sarap na ito. Uy, hala, ang sarap na ito. Ng cheese sambusa. O, diba? Para siyang mga alam nyo ba yung 5 star, yung sinisindihan? Oo. Para siyang 5 star. Oo. Yung Goodbye Philippines na lang kasi malaki-laki ng konti. Para siyang Goodbye Philippines. Kulang na lang yung mityan niya. Pero ang sarap tingnan. Tingnan nyo guys, yung binababa ni Ma'am Edeline Misias. Nga. All the way from Kuwait pa yan guys, si Ma'am Edeline Misias. Ma'am Saimi D Vlog, hello po dyan sa iyo Ma'am Saimi D Vlog. Si Ma'am Smooth Jazz, nandito pa rin sa atin guys. Baka hindi nyo pa kaibigan guys, mga nabanggit. Or yung mga nagbababa ng kanilang mga bahay guys. All you have to do is to visit their channel and do connect po sa kanya. Host, meron T6 to T7. Opo ma'am, meron po yan, yung kahapon pa yan. But then I will give you also ma'am 7WH. Kung nanyan pa yung 6 and 7, pwede pa yan ma'am, okay yan. Pero ang ginagawa ko ma'am is everyday I always change all the program ni Nightbot. Kaya para alam ko T1 hanggang T5. Pag nagbalik, binabalik ko din naman. Wala namang problema. Natatandaan ko naman yan. Host, shoutout sabi ni Chef Errol Karumay. Mega love shoutout naman po dyan kay Chef Errol Karumay. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Chef Errol Karumay. Welcome din po sa aking live streaming, Sir Chef. Ayun, host, pa-help naman po sa bago kong upload. Ayan, sabi ni Chef Errol Karumay. Patatamsakan ba? Highly recommended monetized channel yan guys. Si Chef Errol Karumay. O, diba? Alin ba dito? Yung 5 days ago, authentic sushi. Healthy food, Chef Errol Karumay. O, diba? Bakit ang sushi mo is mas gusto ko sa sushi yung kulay yung kulay, ba yon? Yung mosh, ayun ba yun? Yung lumot, gusto ko yun. Guys, please support naman sa bago kong upload, please. Ayun, sabi ni Sir, Chef Errol Karumay. Ibaba mo yun dyan, Sir. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit na andito na rin sa atin. Si Ma'am Adel, Ma'am, umuwi ka daw ng Manila. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel. Ingat-ingat ka dyan, Ma'am, sa Manila. Ayun, welcome din po, Ma'am, sa aking live streaming. Welcome back pala, ayun. Si Ma'am Adel Sulit, guys, nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Napakalaking palaisda niyan guys, si Ma'am Adel Sulit, ayun. Baka hindi nyo pa kaibigan niyan guys. Si Ma'am Adel, makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Legit and organic, highly recommended, monetized channel yan si Ma'am Adel. Ingat kayo dyan ma'am kung umuwi kayo sa Manila. Alam mo naman yung case ng ng pandemic, di ba? Basta ingat ma'am, ingat. Adel Sulit ading, ganda na sexy pa. Oo nga, sexy niyan guys. At ang ganda ni Ma'am Adel, o di ba? Wow, sobrang haba po BG. Binababang link ni Ma'am Edeline Misias. Ay, nakikipag-watch to watch. Jonas Salundaga Dan Pulpak, sabi ni Ma'am Edeline, ipatrikin nyo na ako 18. Inamak-free Dan po, sabi ni Ray Cariaga. Ay, padikit, pabalik. Adel Sulit, mega love shoutout, sabi ni Sir Aldrin Gandes. Sa Ma'am Adel, Yahoo.
Eto guys, so patamsak naman ako guys. Patamsak kay Chef Errol Karumay. Baka naman guys, baka naman. Mama Elma, also known as si Ma'am Elma Tihada. Hello, hello din po dyan kay Ma'am Elma Tihada. Nagbabalik natin guys, nakaibigan na yon. Ma'am Elma Tihada, mega shoutout po dyan sa iyo ma'am. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys. Si Mama Elma, also known as Elma Tihada. Gigi Jab, host, ano ba yung email ni YT na face recognition? Baka ma-explain mo daw, ayan. Sabi ni Gigi Jobs. Oh, Sir Gigi Jobs, nung nakarang linggo ko pa ay nung nakarang araw ko pa in-explain yon. Tingnan mo ang aking live stream. Merong face recognition terms of services ganon. In-explain ko yun nung nakarang araw. Where have you been? Oo nga. Ang face recognition ano guys, ang tawag dito. Ang face recognition terms of services is that hindi na kayo po pwede guys halimbawa video ko kinuha nyo tapos nandun ako ngayon kapag recognize ni YouTube yung mukha ko dun sa video mo dadaan ka ng human review or dadaan ka ng review nila kung authentic ba talaga ang video yun o halimbawa ibinigay ko sa iyo or kinuha mo lang sa channel ko, ganun po yun. Parang parang i-review ang mga channel nyo. It is because sabi niya, the terms of service already state that you cannot collect any information that might identify a person without their permission na tinatawag. If I am not mistaken, ayan. While this has always include facial recognition information, ano pa ba yan? Ano ba yan? Yung new terms natin guys that makes explicitly clear, ayan. Ayun ang, parang ganun yun. Oo nga, ganun yun. Kaya yung mga nanghihingi guys ng mga yung mga nanghihingi ng congratulatory message, mas maganda yon kasi isinisend sa inyo, di ba? Pero halimbawa, may kinukuha kang mga content ng iba para ilagay mo diyan sa content mo. You will be violating face recognition terms of community policy ni Lolo. Ganun po 'yun. Ano ba? May nakinig. Dahil dyan, babalikan kita ng di lang isa, promise yan, Ray Carriaga. Oy, mamina mag-pre. Yan si Ray Carriaga, kapatid yan ni Pre. Ma'am Krisa 27, nagbabalik na rin po natin guys na kaibigan. Si Ma'am Krisa 27, thank you for that sweet thumbs up, Ma'am Krisa 27. Welcome din po sa aking live streaming ngayon. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Krisa 27, makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Kay Ma'am Krisa 27, ayun. Guys, please, pa-help naman po sa bago kong upload. Please, sabi ni Chef Errol Karumay, diba? Baka naman guys, patamsak. Patamsak sa premiere ko, host, sabi ni Ma'am Edeline Misia. Sige. Lagay natin. Sino ba ang T5? Ayan. DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, T5 guys, T1 to T5. Patamsak naman ako guys, T1 to T5. Ala, sabi ni Gigi Jobs, ayan. Kaya nga understanding community policy guys ni Lolo is medyo komplikado because you have to study it clearly and then sabayan mo pa ng community policy din ni AdSense, ayan. Kaya pag pinagsama yan sa isang channel natin, medyo nagiging komplikado bawat isa kasi mostly pare-parehas policy ang umiikot lang sa ating mga channel. Ganun po 'yon. Ano pa ba? Hello, tamsak dan sa'yo with harang, sabi ni Joseph the Dreamer. Shinout. Ako nag-shinout out piste. Kadami kong pangalan. Kapatid ka pala. Huwag ka mag-ala. Ako bahala. Diba? Sabi ko sa'yo, pati yan si Ma'am May Vlog. Kapatid niya yan. Oo. Alabia.
Sana guys, nakinig kayo. Ayan. Ang pangalawang term natin guys, ang pangalawang term is YouTube right to monetize na tinatawag. YouTube has the right to monetize all contents on the platform na blah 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 and blah blah blah, and the ads may appear on videos from channel not in YouTube partner program na tinatawag. Ibig sabihin guys, ngayong June 1, sa mga hindi pa monetize channel, magkakaroon na kayo ng harang. Pero ang saddest part ng pagkakaroon ng imo-monetize ang video na hindi pa monetize is that YouTube is earning dollar sa inyong mga account. Pero kung kayo ay monetize channel is kapag ka may tumitingin sa inyong mga advertisement, sa inyo yan pumapasok. Ganun po yun. And then, ano pa ba? Sana may nakikinig. Salamat naman sa nakikinig. Ate Balls na rin tawa. Iba. Boss, totoo ba yung white t-shirt can be monetized also? Ano bang white t-shirt? Ano bang white t-shirt? Can be monetized also. Ayan. Basta relax ka lang dong. Ray Cariaga, tatrabawin kita mamaya. Yung legit na legit, walang lagas. Promise yan. Oo nga. Oo, nanginginig. Nakikinig ako. Pwede po magpa-premiere dito. Ayun. Pwede po sir. Pwede po. Ayun. In 5 minutes guys, pabomba naman ako guys. Bombahin natin in 5 minutes. Ayan. Ito. Bombahin natin. Ma'am Claridel Ilangan nandito na rin sa atin guys. Ay Ma'am Claridel, mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilangan. Tawang-tawa ako kay Ma'am Claridel. Wag ba akong binubuking. Hello naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilangan. Ayun. Patamsak ako ng premiere. Ayan. Sige Ma'am Claridel. Oo. Wag mo akong binubuking. Oo, sige. T6. Ilagay natin kay T6, guys. Highly recommended monetize channel yan, guys. Si Ma'am Claridel Ilanga. Baka hindi nyo pa, guys, kaibigan yan. Si Ma'am Claridel Ilanga. Ayan. T6, ma'am. Ayan. T1 to T6, guys. Baka naman. Patamsak ako, guys. Patamsak. Post, hindi ba na mumukbang yung revenue? Hindi naman po, sir. Yung iba nagsasabi na minumukbang daw yung revenue, but then hindi naman talaga, guys. Sabi ko nga, I am always saying na ang nasa community policy, every 11, 12, 13, 14 of the month is lahat ng revenue natin dito sa ating analytics is tatanggalin na kasi ang sinasahod natin is 28 days. Ang sinasahod natin, minimum of 28 days. Ang sinasahod natin, yung earnings natin within that days, guys, that previous month, kinukuha yan. 11, 12, 13, 14 of the month. Every 21 of the month, sumasahod tayo. Ang sinasahod natin yung kinuhang yon. Pero kapag hindi pa na-reach yung threshold mo, nandun pa rin yan kay AdSense. Ngayon, kapag na-reach na, alimbawa, na-reach niya na yung threshold mo, ipinapasok naman niya. Makikita mo naman yung summary doon sa AdSense mo. May summary yan ang payment niyan. Nandun niya nakalagay. May mga may mga graph din yan. Ganon. Ganon. Ano pa ba? My Labs Official, Kalembang All na rin kita host. Mega love shoutout naman po dyan kay My Labs Official. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan kadikitan or kabarkada. Ang pangalan is My Labs Official na binigyan ko ng kanyang moderator function jacket na tinatawag ika nga. Ayun. Para naman makapagsimula na rin siyang makipagkaibigan dito sa aking live streaming. Ma'am My Labs, mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Welcome din po ma'am sa aking live streaming. Dikitan nyo na rin guys, My Labs Official Vlog ang pangalan ngayon. Patamsak na ako sa T6 only boy. Ayun, nakatamsak. Noted ma'am, ayun. Last. Ayun, noted naman. Ano pa ba? Thanks po sa info. Ayun, sabi ni Sir Joseph, the Dreamer. Ayun. Opo sir, opo.
Ma'am Sophia Bianca, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Ma'am Sophia Bianca. Mega shoutout naman po dyan kay Ma'am Sophia Bianca. Ayan, tamsak po Mami Ina, mag-free na miss po kita. I love you po. Mahal na mahal po kita. Ayan. Ma'am Krisa 27, noted po. Ayan. Highly recommended channel yan guys. Si Ma'am Krisa 27 and Ma'am Sophia Bianca. Ayun. Mega shoutout naman dyan sa sweet na babing yan. Si Ma'am Sophia Bianca. Welcome din po sa aking live streaming. Adel sulit, sabi ni Ma'am Clara Del Ilanga. Ito guys, si Ma'am Clara Del Ilanga, kung di nyo pa kaibigan yan guys, pwede kayong umakyat sa kanyang live streaming, pwede kayong kumanta doon, yung mga mahihilig kumanta. Ayun. Meron siyang kaibigan guys kanina, foreigner. Nandun lang ako, nagbabasa ako. Tapos si Harlem O. Sinasabi ni Harlem O na ako daw yung foreigner na yun. Kumusta naman? Oo nga. Nandun ako nagbabasa Harlem. Kumakanta ka pa nga ng Through the Years. Diba? Pinakanta ng foreigner na kaibigan ni Ma'am Clara Del Ilanga. Tapos ako yung napagbintangan. Bakit ba kasi? Oo. Ako ang pinagbibintangan. Nagbabasa ako doon. Oo nga. Tapos pinakanta ng Through the Years. Diba? Hinawakan nyo yung mic. Tapos birit siya. Birit Arlen. Sige. Diba? Hello naman po dyan kay Ma'am Atimon Vlog, nandito na rin sa atin. Hello naman dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Oy, Ma'am Atimon, nag-silent live stream ka kanina. Nandun ako sa iyo. Mega love shoutout po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Highly recommended monetized channel. Nagmamayari ng sobrang daming camel sa balat ng Kuwait. Ayun. Mega shoutout naman dyan sa iyo, Ma'am Atimon Vlog. Welcome back din, Ma'am, sa aking live streaming. Natulog ako. Oo nga. Tinulugan mo. Nandun din ako, Ma'am. Nakanganga. Sabi ko, may mga bula-bula pag nalalaman. Galit na galit kay Pre, yung foreign. Sabi ni Pre, 1 week love life ang kinanta ni Harlem O. Kasi si Harlem O guys, kumanta ng 1 linggong pag-ibig, diba? Tapos sabi ni Pre, ay, ano ba ang pangalan noon? Foreigner. Ang kinanta ni Harlem O sa English, 1 week love life. Kakainis ang net boysit talaga dito. Ayan. Sir Joseph the Dreamer, tapos na ba yung yung premiere mo? Tapos na ba yun, Sir Joseph the Dreamer? 2, 3. Hindi pa pala. Ilagay ko pala muna. Ayan. T7. Ilagay ko ulit kay T7, Sir Joseph the Dreamer. Ayan. Mama Timon, tapos na yung mukbang mo, diba? Diba? Tuwang-tuwa ako kanina. Nagbabasa ako ng ni Ma'am Clara Del Ilanga. Kung nandun kayo guys, matatawa kayo. Tapos akong pinagbibintangan. Tapos nung magpaalam na yung foreigner, pumasok na ako. Sabi ko, hero naman dito. Pero hindi niya alam na narinig kong kumanta. 1 week love life. Oy! Harlem O, sir, kapay may papasok na English sa akin. Andun si Sir Ora. Kaya di maiwasan pagbintangan siya. Oo nga, ako ang pinagbibintangan. Sana all. Ashuriken, nandito na rin sa atin guys si Ashuriken. Mega love shoutout naman po dyan kay Ashuriken. Ang aking kaibigan guys, mga pupoging batang-bata, di ba? Mega love shoutout naman dyan kay Ashuriken. Welcome naman sa aking live stream. Hello po Kuya Uragon, laglag na naman ako. 200 to 188. Padikit naman ako guys kay Ashuriken. Baka naman guys, mamimigay ako ng WH. Sa sino mang didikit kay Ashuriken, road to 200, laging nalalaglag, diba? Ashuriken? Guys, babomba naman ako guys. Pabomba muna ako sa nakapin pala. Ayun. Pabomba ako guys, pabomba. Baka naman guys, pabomba. Maluoy. BTS Butter. Ayun. Set a new record within 113 million views within 24 hours. Pabomba naman ako guys. Baka naman. 1, 2, 3. Baka naman guys, pabomba ako guys, pabomba. Yung nakapin sa taas guys, sana lang. Cheng error karumay, dandikit na. Sa'yo ayon, Ash.
Kaya parang budol-budol yun eh. Oy, ako ang pinagbibintangan talaga nila. Oo nga. Kaya minsan ayokong pumasok, ma'am, ano. Ma'am Claridel, kaya minsan ayokong pumasok kapag katapos ng Inglesan. Kasi ako ang pinagbibintangan eh. O, di ba? Tapos na host premiere ko things ayun. Sabi ni Sir Joseph, the Dreamer. Ayun. Di ba sa'yo to? DJ Jonah Sagayno Remix. Nagligo challenge din si Ma'am Claridel. Oh. Ah. Padikit naman mga guys, please naman, sabi ni Chef Errol Karumay. Padikit guys. Oo nga, yung mga nangangailangan dyan ng WH guys, I am giving away WH sa sino mang magtatamsak sa T1 hanggang T7. Baka naman guys, baka naman. Padikit ako guys. Ay, patamsak. Nung nakaraan, Sophia Bianca off comments ka, kaya di ako nakapagbakas. Punta ako now, sabi ni Ma'am Ina. Mac-free, sir, +1 po sa premiere. Thank you, ayon. Sige, noted. Oo. Ma'am Claridel. Oo nga, ako ang napagbintangan, Ma'am Claridel, nung pumasok ako kasi na maalam na yung Foreigner. Great Health ba yun? O ano ba yun ang pangalan? Guys, papasyal naman sa bago kong upload. Please, iwan lang ng bakas, please. Ayan, sabi ni Chef Errol Karumay. Guys, 12 lang guys. Please lang po. Legit tamsak lang guys. Ayan. Oh, eto pa si Ma'am Maylin Mapili eh. Maduda rin to eh. Kaya minsan nagbibiji lang ako eh. Tapos nagtutuldok-tuldok lang. Kapag walang Foreigner. +1 po sa premiere. Noted po, Ma'am Maylin Mapili. Ayan. +1. Oo nga. DJ Jonah Sagayno Remix. Kaya minsan nananahimik ako eh. Si Sir Aura to eh. Di ba kinalaman ko dyan, nag-i-Inglesan kayo. Tapos pagka nag-nosebleed kayo, akong tinatawag nyo, oy, don't me. Makipagkaibigan na rin po kayo dito guys kay Ma'am Maylin Mapili. Highly recommended channel yan. Malapit na rin yan na ma-monetize. Si Ma'am Maylin Mapili. O, di ba? Tuwag-tuwa siya. Balikan ko mga dumikit sa akin only boy tapos pakain na rin ang mga alaga. Sige lang po ma'am, sige. Ito pa guys, si Harlem O. Kaya di ako nag-LS eh. May mga, may mga nakatago sa kortina. Ako talaga, hindi ako yun ma'am. Oo. Alam nyo naman yung aking mga ninja, puro mga Oragon din. Little Aura lang yung naiba. O, diba? Patamsak naman ako guys sa T12. Sige na guys, maluoy mo T12. Aruy. Uy, Mamina, di ka pa nagtamsak sa T12. Sige na, tamsakan mo muna yung T12. Baka naman. Dan Pulpak Edeline Mesias, babalik na lang po. Sabi ni Ma'am Saime D. Vlog. Baka naman guys, patamsak naman ako guys. Patamsak. Sige na, maluoy mo. Si T12. Chef Errol Karumay, Dan Pulpak. Sabi ni Ma'am Edeline Mesias. Okay, dok, tamsakan muna ang T12. Sige. Yung Dax ako, asaan ang ura? Hoy, pangalan ko lang yun sa StreamYard. Ano ba? Si Little Aura yun. Uragon pre. Tusok na. T5 premiere lang yung T7 tapos na i-premiere. Ayan. Tusok na 5 premiere. Si Ma'am May Vlog. Sige. 5WH. Pink flamingos in the pool. I smell like a minibar. DJ's passed out in the yard. Hindi pa nga ako nagtamsak eh, kay Ma'am Claridel. Tamsak. Budol din to. Si Board yung niya, budol. Tamsak. Ayan. Magtamsak muna ako kay Chef Errol Karumay. Ayan. Pero mas gusto ko sa sushi, yung itim ang pambalot, hindi yung puti. Oo. Gusto
Gusto ko yon. Parang gusto ko talaga yon. As in. DJ Jonel Sagayno Remix. Si Ma'am Edeline Misia sa yan, tamsak. Magtamsak muna ako kay Ma'am Edeline. Tamsak. Nandun nakita ko si Ma'am Adel. Kunin ko muna yung pangalan ni Ma'am Adel Sulit. Nakita ko doon si Ma'am Adel. 1WH. Ito pa kay Ma'am Marie Batanggenya. Nakita ko rin dito. Tamsak. +1 kay Ma'am Adel. Guys, please lang po, pa-help legit tamsak nyo yon. Padikit naman ako guys, kaya sino ba yung mga marami dyan guys na pandikit? Pwede yung dikitan guys si Ashuriken. Namimigay ako ng 1WH sa bawat didikit kay Ashuriken guys. Maluoy mo. Oo nga, 1WH, 12 na lang ang kulang, road 2, grade 2. Baka naman guys. Ma'am Saimi D Vlog, hanggang T7 lang ako ma'am, hanggang T7. Wala pa akong T89. Harang uli host, sabi ni Joseph the Dreamer. Thank you naman po dyan sa iyo, sir. Joseph the Dreamer, sa mga paharang mo dyan. Chef Errol Karumay, dandikit na. Pasukli, thank you. Sabi ni Ma'am Smooth Just with the Rusty. Nagbaga yung yung aking computer. Kaya hindi ko natapos yung kay Mamaylin Mapili. Parang nangangamoy, kaya itinigil ko kaninang tanghali. Sobrang init kasi as in. Kaya meron pa akong utang kay kay Mamaylin Mapili. Hindi ko matapos-tapos eh. Premier Dan, 5 premier, si Ray Carriaga. Ayun. Noted. Na-overheat free yung aking computer. Sobrang init talaga sa Pilipinas. Tapos dagdagan mo pa ng 220 volts yung yung input ng ng kuryenteng pumapasok sa kanya. So talagang uminit siya. Only boy, matagal na akong nakatamsak doon naman eh. T12. Sige. Thank you naman dyan kay Ma'am Ina Mapri. Dahil dyan, hindi na kita bibigyan ng WH. Claridel Ilanga, dikit na pala ako sa iyo, ma'am. Sabi ni Ray Carriaga, baka naman po. Ayan. Ano pa? DJ Jonel Sagayno Remix. Guys, T1 hanggang T7 at T12. Walong WH, guys. Walong WH. Sino mang didikit kay Ma'am Ina Mapri at kay Ashuriken? Bibigyan ko guys ng WH. Ilan ba? 7, 8 WH, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ayan. Dahil meron tayong 7 WH. Mamibigay ako ng WH guys. Ilan ba ang bibigay ko? Wala naman akong ipi-play na. Si Mamaylin Mapili lang naman. Mamibigay ako ng 7 WH din. Tama ba? Or 8 WH. Sa bawat didikit guys kay Ashuriken at kay Ma'am Ina Mapri. Iubos nyo na guys. Bibigyan ko kaya. Yung gusto lang ng WH. Chef Errol na po tamsak sa video nyo po. Full watch ko na. May bakas din yun. Ayun, sabi ni Ashuriken. Baka naman guys. Padikit. At baka may mga ninja kayo guys. Isabay nyo na rin. Thank you only boy. Naka-BG ako yan. Dan full pack T1 to T7 and T12. Sabi ni Ma'am Saimi D Vlog. Noted po, Ma'am Saimi D Vlog. Ma'am, wala ba tayong papatamsakan dyan, ma'am? 8WH, ma'am. Wala ba tayong papatamsakan? DJ Jonel Sagayno Remix. Ito, madaming to si Ma'am Saimi D Vlog eh. Madaming binablog nito eh. Wala ba tayong tatamsakan dyan, Ma'am Saimi D Vlog? I love the way she makes me smile, she makes me smirk. It gives me chills, it makes me blush, it keeps me wet. Baka may mga katanungan pa kayo guys. Pwede kayong magtanong. Oo nga, wala na akong babasahin. May premiere ako mamaya, host mamaya 8 PM. Ayun. Babae ako nanditang kay ganda. Yung kahapon ba yun, ma'am? Meron ka ba sa aking kahapon? Tumingin ka sa T8, ayun. Ito ba yung T8, yung kahapon? Cupido sa Hanggang T8 tayo guys. Kung ito yung kahapon, ayun, pwede pa to. May premiere ako mamaya. Some kind of way. There's just something about you, girl, that makes me wanna stay. Yung kahapon ba to? Ma'am Saimi D Vlog. Lalo ka na matik, pwede mo ba kong alipin?
Ikaw lamang ang laging nasa panaginip ko. Best Jobs. Happy birthday naman dyan sa aking kapatid, guys. Nagse-celebrate ng kanyang birthday. Ang aking kapatid, isang happy birthday, Jubes naman, guys. Sige na, maluoy. Isang happy birthday naman dyan, guys, sa aking kapatid, si Jubes. O, diba? Ang kanyang code. Oh, isang happy birthday naman dyan. Bigyan kita ng birthday song. Parang naman feel na feel. O, diba? Siyempre. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends I knew. May good luck go with you and happiness too. O, diba? Happy birthday naman dyan sa aking kapatid. Nagse-celebrate ng kanyang 21st birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to dear one. Happy birthday to you. From good friends and true. From old friends I knew. May good luck go with you and happiness too. O, diba? English. 21st birthday, guys. Oo. Kala ko 18 pre, Uragon. Maraming salamat naman dyan, guys, sa mga pagbati nyo sa aking kapatid, o, diba? Oo, na nag 21 years old na ngayon. Pre, hindi 18, nag 21. Oo. Yung kakampiyan ni Ma'am Jonah sa Lundaga. Guys, 12 lang po. Kulang, ayan. May inuman ba? Kagabi pa, ma'am, yung inuman. Hanggang ngayon, di matapos-tapos yung inuman. Oo. Padikit naman ako, guys, kay Ashuriken. Namimigay ako, guys, ng WH. Meron tayong T1 to T8. T8 pa, guys. Ayan, T8. Padikit naman ako, guys. Tamsak. T1 to T8. And sa bawat didikit kay Ashuriken at kay Mamina Macri, ilan ba? 8 WH, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sige. Mamimigay ako, guys, ng 7 WH. Ayan. Ilan ba? Bigyan ko ng 3 WH ang didikit kay Mamina Macri at 4 WH sa bawat didikit kay Ashuriken. Diba? Para naman 15 WH ang may uuwi nyo. 4 WH para kay Ashuriken and 15 WH para kay Ma'am Ina Macri. Ayan. Para maging 15 WH, guys, makukuha nyo. Sino mang magtatamsak sa Premier T1 to T8 and magdidikit kay Ashuriken, mamimigay ako ng 4 WH para kay Ashuriken and 3 WH para kay Ma'am Ina Macri. Everyone, thank you. Sayang po, ubos na po handa. Pero start po ulit tayo ng inuman. Sana all may inuman. Ako hindi nakatikim ng isang red horse. Eto, guys, si Ashuriken, baka naman. 12 na lang, guys. 12 na lang ang kailangan. Pag-graduate na, guys. Sige na.
For WH guys, bawat didikit, for WH. Or depende, kung marami yung idinikit nyo guys, ano, oo, pwede ako mamigay ng madami din. Quiet ka na, buy na ako red juice for you. Dantus Look host, sabi ni and Daisy Florenosos. Ayun. Mega love shoutout naman po dyan kay and Daisy Florenosos. Dantus Look host. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am and Daisy Florenosos. Welcome back din po ma'am sa aking live streaming. Thank you also for that sweet tuslok ma'am. Ma'am Christine Hermosa, o diba? Meron tayo guys na na artist. Mega love shoutout naman po dyan kay Christine Hermosa, Tamsak. Ayun. Welcome din po sa aking live streaming. Si Daisy Florenosos, Ash, ayun. Huwag na red horse kasi sisipain ka pa noon. Hindi mo matapos vlog mo. No. Kadikit ko na kanina ni Ate Sally Payon. Ashuriken. Dating dikit, hindi yung kasali. Oo. Idikit mo pa. Sige na. Hello naman dyan kay Ma'am Christine Hermosa, o diba? Sana all binibisita ng artista. White horse na lang, ma'am, o diba? Nakatikim na ba kayo guys na red horse na pinakuluan tapos nilagyan ng konting luya? Ayan. Try na tapos inumin niya. And then, gusto mo kayo. Ang kulit mo, please. No. Hoy, basta gusto ko, red horse. Oo. Basta. Yun ang gusto ko. Oo nga. Promise. As in. Wow, may Jericho Rosales pa ang mag-shota. Nandito. Kanina, Christine Hermosa. Ngayon, Jericho Rosales naman. Hello naman dyan sa'yo, Jericho Rosales. Pinakuluan na red horse. Pre, tingnan natin kung mamatid pa ba. Nagulat pa ako sa tiyanak. Balat ka dyan, magugulatin ka naman kasi kahit di ka nagkasakit. Maganda ka lang, pero magugulatin ka pala. Hello, ma, naman dyan from Pamplona City, all the way from Pamplona. Nandito si Dan. Bibi, pakita ka, Bibi, nandito yung mother mo. From Pamplona City, all the way from the city of Pamplona. Binisita din ako ni Cassandra Mondragon. Diba? Parang kilala ko itong mga to eh. Mega lang shoutout bigyan sa'yo, Cassandra Mondragon. Kinabukasan, hindi na alam ang nangyari, pre. Ganda mo yung bebe, parang yung ina mo. Bebe, ang ganda mo daw, parang yung ina mo. Ashuriken dan dikit na nag-iwan ng bakas, sabi naman smooth gas with raspy. Ma'am smooth gas, bigyan kita ng plus 4WH, ma'am, plus 4WH. Best jobs, ha? Para super lang taga-inom. Ako pa talaga. Marga Bartolome, Mondragon, Tamsak din po. Nagsipaglabasan na. Diba? Mondragon. Tinight out ka ni Nightbot. Sabi ko sa iyo. Hello sa lahat. Sabi ni Marga Bartolome, Mondragon. Hello naman po dyan sa inyo guys. Marami tayong mga artistahing dumarating dito sa ating live streaming. Mega love shoutout naman dyan sa cast ng kung ano-anong teleserye. Welcome din po sa aking live streaming. Hello Marga, sabi ni Ma'am Adel Sulet, ayun. Hello naman dyan kay Jobs na may birthday kahapon. Happy New Year sis. Sis, Happy New Year sis.
Harang is life, sabi ni Ma'am Buhay. Ayan. Ma'am Chris 27, thank you also for keeping us in your background. And welcome din po sa aking live streaming. If ever guys na hindi nyo pakaibigan ang bawat isa, all you have to do is to visit their respective channel and do connect to each and everyone. That is the key to a healthy channel na tinatawag. Makipagkaibigan kayo guys, hindi masama makipagkaibigan, makipagdikitan. Especially sa mga nandito sa atin ngayon. Ayun. Bayot O, tamsak din to, o diba? Hello naman dyan kay Bayot O. Risa 27, dinikita na kita, ma'am. Sabi ni Rica Riaga. Baka naman, Sir Tono Bebs, ang Papa Balls, Yummy Balls ng Mega Taiwan. Mega love shoutout naman dyan kay Sir Papa Balls. Ang Yummy Balls ng Taiwan, o diba? Nag-iisang callboy ng Pierre sa Taoyuan City, o diba? Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Tono Bebs. Mega shoutout po dyan sa iyo, sir. Welcome back, sir, sa aking live streaming. Ang nag-iisang bayaran ni YouTube. Dang dinner ako sa Ishaya. Habang busy si Ora, bye. Okay, bye. I hate you. Topax MB, Sir Ora, sabi ni Topax MB. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan si Topax MB. Mega love shoutout din po dyan sa iyo, Topax MB. Welcome din po sa aking live streaming. Nandito na rin sa atin guys si Ma'am Dread Bicol Kitchen. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Dread Bicol Kitchen, who is in our live streaming also. All the way from Malaysia pa yan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Dread. Welcome back, ma'am, sa aking live streaming. Meron ka nga Ma'am Dread? Tamsakan natin yan, ma'am. Oo nga. Sige. 16WH, guys. 16WH. Ilalagay ko lang kay T8. Tama ba? Ay, T9. Ilalagay ko lang kay T9. Ayun. T9, guys. T9. Baka naman, guys, T9. Para kay Dread Bicol Kitchen. Sir, ano ulit code ko? Sabi ni Topax MB. Nagpalit ka ba ng Topax MB? Jonel Sagayno. Nagpalit ka ba ng channel name? Ano ba yung channel name mo? Dating Mediation and Relaxation Music Channel, tamsak po. Mega love shoutout din po dyan kay Mediation and Relaxation Music Channel. Thank you also for that sweet tamsak. Highly recommended channel yan guys, si Mediation and Relaxation Music Channel. Ayun. Thank you also for that sweet tamsak. And welcome also sa aking live streaming. Oo, yung Topax family. Ayan. Wala naman akong Topax family, ayun. 8 na lang guys. Topax family. Mega love shoutout naman po dyan kay Topax family. Oo nga, si Topax family. Guys, tawagin nyo lang si Nightboot. Oo. Tawagin nyo lang si Nightboot guys sa mga bago natin na kaibigan. Bababayan ni Nightboot ang inyong mga bahay. Hahanapin yan. Ang ingay ng bus, wala akong headset. Hello naman dyan kay Sir Tono Bebs na maingay sa bus, o diba? Oo, nag-iisang callboy, o diba? Ng Taoyuan. Mega love shoutout naman dyan sa mga nakikinig. Ni hao. Xiaoxin, Sir, Xiaoxin. Sir Jan IT Master, nandito na rin sa atin guys. Mega love shoutout naman dyan sa mga yayamanin. Namimigay ito guys ng sangkatutak ng mga paayuda sa buhay. Especially namimigay ito ng mga iPhone. Yung mga di pa guys na kaibigan si Jan IT Master. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan guys kay Jan IT Master. Sir, bakit yan? Hindi pa na-upload sir. Video unavailable pa sir yung binababa mo Sir Jan IT Master. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo Sir Jan IT Master. Welcome back din sa aking live streaming. Red Zone 25, diba? RTV. Mega love shoutout din po dyan kay Red Zone 25. Welcome din sa aking live streaming. Guys, 16WH makukuha nyo sa akin ngayong gabi. Tamsakan nyo lang ang T1 to T9. Dikitan nyo lang si Ashuriken. Mamimigay ako ng 4WH para kay Ashuriken and kay Ma'am Ina Macprim. Mamimigay ako ng 3WH. Magkakaroon kayo ng 16WH sa akin. Uuwi kayong hindi
Hindi luhaan pala, o, di ba? Mega love shoutout Sir Aldrin, sabi ni Sir Tono Bebs. Thank you for that sweet thumbs up, guys. Kaibiganin nyo to, guys, oh. Ito pa, oh, si Ma'am Ina Macpring. Yan si Ma'am Buhay, guys. Baka hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Buhay. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan, guys, kay Ma'am Buhay. O, diba? Kumusta naman tayo dyan? Best friend. Ang kanyang code, o, diba? Best friend. Sagayno Remix. Aldrin Gandesa, mega love shoutout din sa iyo po. Sabi ni Ashuriken. Patype ako, guys, ng Me, Aura o kaya channel. Hindi nyo kailangan mag-type ng ay magbaba ng inyong mga bahay. Me, Aura channel, o kung kaya tawagin nyo lang si Nightbot, o kung kaya mag-isang tuldok lang kayo. Hanapin ni Nightbot ang inyong mga respective channel and ibababa niyan dito ni Nightbot. Ayan. O kung kaya tawagin nyo lang, guys, si Nightbot. Ayan. O kung kaya mag-isang tuldok lang kayo. Lahat yan ng bahay nyo ibababa yan ni Nightbot. Kaya ng aking ginawa. Ayan. And if you have, guys, code, pwede nyong ibabayan, guys. Siyam na lang, guys. Siyam na lang si Ashuriken. Baka naman, guys, siyam na lang. Ora, sabi ni Pilmart Channel. At baka gusto nyo, guys, malaman kung uulan ba sa inyong mga tapat dyan. Pwede nyong i-type ang weather space kung saan ang location nyo. Ayan. Location po, guys, ha? Location. Hindi po bansa. Weather space location. May weather forecast dyan si Nightbot. O, diba? I can see morning, one day I'm gonna fly away. One day I'll see you. May weather forecast yan, guys. Habang naka-background kayo, pwede nyong alamin ang inyong mga ang inyong mga weather forecast. Ma'am, weather location, hindi ma'am. Weather at kung anong location, ma'am. Masunurin to si Ma'am Buhay. Oy. Diba? Nga naman. Yun nga naman ang tinawag. Sinabi. Harang, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog, nandito na rin sa atin, guys. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Grace B. Vlog. Nagbabalik din po natin, guys, na kaibigan niyan, si Ma'am Grace. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Grace B. Vlog. Welcome din po sa aking live streaming na nasa Harang daw. Oo nga. Oy, Ma'am Buhay. Sabi ko, weather space at kung saan location kayo ngayon. Hindi po yung weather space location. Oy, niloloko ko ni Ma'am. Tawang-tawa siya. Oo. Ano pa ba? Habang naka-background kayo dyan, guys, pwede nyong alamin ang inyong mga weather forecast. Ayun, merong weather forecast yan, guys, si Nightbot. Weather space kung anong location ninyo, kung anong lugar kayo. Hindi po kung anong bansa, ha. Iba yon. Hello naman dyan kay Bebe, na nakatingala. Oo nga. Weather in Sydney, ayan. All the way from Sydney, Australia, the weather conditions are partly cloudy with temperature of 60 Fahrenheit or 16 degrees Celsius. The wind is blowing from southeast at 5 miles per hour, 8 kilometer per hour. Ayan. And the current humidity is 91%. Miss you host like sa'yo. Ano daw po, ma'am? Weather HQ, ma'am. Oo. Ma'am, location, ma'am. Oo. Location. Kung Hong Kong yan, ma'am. Hong Kong ilagay mo. Oy. Weather ng Lapu-Lapu City is, ayun, 8 na lang, guys. Lapit na po makakuha din kayo ng WH kay Kuya Uragon. Then, tamsak at bakasak sa akin. O, diba? Sulit. Lapu-Lapu condition. Correct. Nightbot. Oo. Wala talagang kinorek ni Ma'am Smooth Jazz. Wala talaga wala si Ma'am na walang tiwala kay Nightbot. Guys, si Nightbot, guys, ang weather forecast niya is based on weather condition all around the world. O, diba? Sana all. Abbreviation din, no? Ma'am, wala naman akong sinabing abbreviate. Oy.
Harang dan sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace B. Vlog. Na kanina ko pa sina-shoutout, nasa harang pala. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Grace. Nagbabalik natin guys na kaibigan. Ayun. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Sabi ko miss you lang, joke sa'yo. Sige. Weather ng Egypt. Diba? Sana all nasa Egypt. 18 degrees Celsius daw. Diba? Medyo mainit-init na ng konti. Tingnan ko nga yung weather ng Longtan. Ayan. Weather ng Longtan City. I've been in Longtan City. Ayan. Weather ng Tagaytay is 25 degrees Celsius. Napakainit. Mainit na pala ngayon sa Longtan District ng Taiwan. Diba? Taoyuan, Taiwan. Weather ng Hong Kong. Japan. Ayaw ibaba no kasi ang Hong Kong is hindi magkakabit. Weather sun. Weather sun. Japang Bari. Believe my eyes, this cup is oversized. Let me give you one advice. Burn the roof down, no disguise. Baka gusto nyo guys malaman ang Christmas, ayun. Christmas countdown, ayan. Meron din yan. At kung gusto malaman ang New Year countdown, meron din yan. 2022 ang code, ayan. Ano pa ba ang gusto nyong malaman kay Nightbot? You with me tonight, you stay cause I'm Makipagkaibigan kayo guys, time check tayo. It's 2 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening. Sa mga hindi pa guys nakakapagtamsak ng premiere, meron tayong T1 to T9. 9WH at bawat didikit kay Shuriken mamimigay ako ng 4WH. Bawat didikit kay Ma'am E na Macfree Road to 2,000 din, mamimigay ako ng 3WH. All in all, magkakaroon kayo guys ng 16WH na iuuwi sa akin ngayon gabi. Ayun. All you have to do is to cast your like votes in each premiere and didikitan nyo lang guys. Manunukli yan sa inyo ngayon mismo. Thanks Sir Aldrin Ganesa. Sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Host, ora gift ko ha, Christmas na. Bakit nang aaway si Nightbot? Bakit? Ano daw ma'am sabi? Nagalab shoutout Ma'am Grace B. Vlog, naka-playlist ka sa akin ma'am. Ayan. Lapit na pala mag-Christmas. Opo ma'am, 7 months, 8 days, 4 hours, 57 minutes, 29 seconds more to go. Christmas time na. Oo nga. Weather mukbang. Mukbang dong. Meron palang mukbang dong na na lugar. Mukbang dong condition. 19 degree, medyo malamig-lamig pa konti. Ano bang ginawa sa iyo ma'am? Ma'am Smooth Jazz ni Nightbot. Hindi naman ang aaway si Nightbot ko dito ma'am. Oo nga. Sa ibang LS, nang-aaway si Nightbot. Weather Hong Kong host. Ayun. Ma'am, kasi ma'am, ang Hong Kong is in nation. Hindi po ma'am nation ang sinabi ko. Hindi po bansa ma'am. Kung saan ka dyan sa Hong Kong ma'am, yun ang ilagay mo. Yun. Ang Hong Kong ba is may dash. Mukhang wala namang Hong Kong. Walang dash ang Hong Kong, di ba? Sa ibang LS, nang-aaway si Nightbot. Ma'am, si Nightbot kasi like we can. Ayan ang Hong Kong is, ang condition is 87 degree Fahrenheit, 31 degrees Celsius, medyo mainit na. Ayan. Ma'am, kasi ma'am si Nightbot is programmable moderator. You can program, pwede mong i-program si Nightbot ng kung ano-anong kalokohan. Pwede yon. Ng pang-aaway, pwede rin yon. Sa mukbang dong siguro naniniras. Naninirahan, diba? Naninirahan si Lolo Whitey. Nasa mukbang dong. Weather ng South Horizon. Ano pa
ba? Ano pa? Baka hindi nyo pa guys kaibigan ng bawat isa. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan. Sayang nang maiuwi nyong, tawag dito. WH sa akin. Isaya Yuki Japan. Yumi Japan. Isayaka Yumi Japan. Mega love shoutout. Parang kilala ko to. Parang si Sir Aldrin. Mega love shoutout naman po dyan kay Isayaka Yumi Japan. Welcome also to my live streaming. Isayaka Yumi Japan. Ashurikin kapitan din kita ng kapito ko kung mga alagad. Wow, thank you naman dyan kay Ma'am Ina Macri. Ma'am Ina, thank you naman po dyan. Weather ng utot. Sa Gyno Buhay, my dear, hello. Ayan, sabi ni Sir Joel's finest. Butot. Meron palang butot. Diba? 13 degrees Celsius, medyo malamig. 13 degrees. My city on the back, 22 double the O. Now that the city no pack. If you forgetting this shit, no cousin was sick when we always just listen to rap. Keep tricking and ASAP. Ano pa ba? The money they into the sun. Huwag kayo guys magta-type ng X ha o kaya age. Huwag kayo magta-type ng X. Basta wag. No. Don't type X. Basta no. Ano pa ba? Wow, kung makadir wagas Joel, di ba? Oy, madi, si Ma'am Pichi Miranda, hi, maray na banggi sa Indo, gabos dyan, padi. Mega love shoutout naman dyan sa aking magandang madi, di ba? Ang aking nag-iisang magandang madi na nasa Taiwan. Mega love shoutout naman po dyan kay madi, si Pichi Miranda, di ba? Na nagbabalik natin, guys, na kaibigan. Highly recommended channel yan, guys. Si Pichi Miranda. Ang ganda ng boses yan, guys. Ni Ma'am Pichi Miranda. And happy 4th year anniversary, di ba? Kay Ma'am Pichi Miranda, anniversary nila, di ba? 4th year anniversary. Welcome back din sa aking live streaming, Madi. Uy, musta naman yung kagandahan natin dyan? Huwag kayo mag-type ng X. Ang nag-iisa kong padi ngayon, ang nagayod ko si Polo. Di naman months. Mega love shout out Isayaka Yumi Japan. Isayaka. Thanks pa di ayon, lockdown pa. Lockdown pala dyan. Hindi kayo pwedeng lumabas naman ngayon, Mads. Pati ba dyan sa Longtan, hindi pinapalabas muna ngayon as in lockdown? DJ John sa Gyno Dikit na isa only boy kay Ashuriken. Kun banwa, menasan, Aldrin to ayan. Bigyan kita ng moderator function. Isakaya Yumi Japan. Iyo hindi pwede at mataas na ang nanang case nagkaroon na ng case sa Taiwan. Host di ko intindi ang code T2 paano po ba yan? Sir Joel's finest, kapag ka nag-type ka ng T1, halimbawa T1, ilalabas yan ni Nightbot, makikita mo naman dyan, T1. Level 2 alarm ang Taiwan sa 700 na case Host or guest kita sa LS ko after mo okay lang, basta sabi naman buhay. Okay lang po yun, wala naman pong problema. Ma'am Grace B Vlog, noted po Ma'am Grace B Vlog. 345 3WH, alam. 700, merong 700. Weather guwapo. Weather guwapo daw. Mads, ingat-ingat kayo dyan. Sa ano ba? Sa ano ba yan, Mads? Ang alam ko, Taipei. Ma'am Shinina Vlog. Ma'am Shinina Vlog. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Shinina Vlog. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan si Ma'am Shinina Vlog. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Shinina Vlog? Welcome back din ma'am sa aking live streaming. Napaka-legit and organic. Highly recommended monetized channel yan guys si Ma'am Shinina Vlog. Ma'am Shinina Vlog, na-miss ko ikaw. Kumusta naman tayo dyan Ma'am Shinina? Regards po kay Ma'am Bisa. Ayan, sabi ni Ma'am Pichi Miranda. Sige Mads, sige. Okay naman tayo dito sa loob. Mads, ingat kayo dyan, Mads. RBLX Lian, mega love shoutout naman po dyan kay RBLX Lian. New video kakapost lang po, comment lang po para mabalikan kita. Thank you. Ayan, sabi ni RBLX Lian, mega love shoutout naman po dyan sa'yo. RBLX Lian, welcome din po sa aking live streaming. Medyo madami na kasi. Mads, ingat kayo dyan kasi bawal magkaroon sa loob ng dorm ng
ng COVID-19 na yan. Kasi once na nagkaroon dyan, talagang mauubos yan. Ang dami pa naman, as in, sobrang dami ng tao sa loob. Madami na kasi COVID-free dito, di ba? Di ba? Kayo, na-alarm sila. COVID-free naman talaga ang Taiwan. Ngayon nagkaroon na ng case pala. Kaya na-alarm naman talaga. Ma-alarm naman talaga. Kaya magla-lockdown sila. Opo, ma'am. Ingat, basta ingat kayo dyan, ma'am. Kasi mas maganda pa rin yung nag-iingat, ma'am. Oo. Alam nyo ba guys, ang prevention is better than cure na tinatawag. Oo. Sa Taoyuan ata, sir, meron na. Sa Taoyuan. Oo nga, sa Taoyuan, meron naman talaga. Pero na-control yun dati. Ngayon sa Taipei daw is meron. Sir, Kuya Bulabog TV, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Kuya Bulabog TV. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo. Sir Kuya Bulabog TV, welcome din po sa aking live streaming. Ma'am Shinina Vlog, bigyan kita Ma'am Shinina Vlog ng 4WH ma'am sa pagdidikit mo kay Ashuriken. Mama Elma, thank you also for that sweet thumbs up. Ayan, si Kuya Bulabog TV guys, merong premiere. Nakita ko to pala, oo nga. Ilagay ko guys kay T10, ayan. T10 guys, T10, T1 to T10. Magkakaroon kayo guys ng 17WH sa akin, ayan. T10 para kay Kuya Bulabog TV guys, T10, ayan. Hello po, Andy Gandesa, Monides Vlog, tama ba? Monides Vlog, mega love shoutout naman po dyan kay Monides Vlog. Bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, bigyan kita ng iyong moderator function, Monides Vlog. Welcome din po sa aking live streaming weather tamsak. Sana all may weather tamsak. Sir, pwede po patamsak ng premiere. Sabi ni Isa Kaya Yumi Japan. Pwede po Isa Kaya Yumi Japan. Pwede po. Pababa na lang ako ng premiere mo Isa Kaya Yumi Japan. Patamsakan natin yan, ma'am. Patamsakan natin. Sandali lang, host. May gagawin lang ako. Sige lang po, ma'am. Smooth test. Do your thing, do your stuff. Ayun. Host, po pipinditon para mababa ang aking bahay? Mag-type lang kayo guys ng Aura Me channel, o kung kaya tawagin nyo lang si Nightboot, ayan, o kung kaya mag-type lang kayo guys ng isang tuldok, ayan. For me. KBT, si Kuya Bulabog TV guys. Guys, tawagin nyo lang si Nightboot o kung kaya mag-type lang kayo ng Aura Me o kaya channel o kung kaya mag-isang tuldok lang kayo. Ayan. Si Mama Elma, ayan. Noted po Mama Elma, 2WH mambigay ko. Guys, namimigay ako ng 4WH sa bawat didikit kay Ashuriken Road to Grade 2. Baka naman guys, para kay Ashuriken. Guys, 7 na lang po guys. Ayun, 7 na lang guys, Road to Grade 2. Yan si Ashuriken. Baka naman guys, maluoy mo yung nakapin post sa atin guys. And then namimigay ako ng 3WH sa bawat didikit kay Ma'am Ina Macpri. So all in all, kapag tinam sa kanyo yung 10 guys, premiere, may 10 tayong premiere plus 7WH, magkakaroon kayo ng 17WH para sa akin guys. Oo nga, sayang de 17WH din. Tamsak lang po, sabi ni Ma'am Claridel Ilanga. Patamsak ako guys. Ang code guys ng aking premiere is T1 to T10. I-type nyo lang guys ang T1 hanggang T10. Ayan, sa mga magtatamsak. Weather WH. Walang magawa si Ashuriken. Oy. Oo.
Tamsak sa nakapin, sabi ni Mama Elma. Mama Elma, bigyan kita ng plus 4WH, ma'am. 6WH, noted po ayon. Ang host ni WH, uy, mambuhay. Sige na, ipakipagpalitan mo na yung mga ninja bells mo dyan. Oo nga. 17WH din yun. Baka naman guys, may mga premiere pa kayo dyan. Patamsakan natin ang inyong mga premiere. Pwede patamsak ayon. Isakaya Yumi Japan. Pwede po. Pwede. Ibaba mo na po, Isakaya Yumi Japan. Kunin ko, ilagay ko kay Nightboot. Oo nga. Dantam sa host, sabi ni Edwin Pin Channel. Mega love shoutout naman po dyan kay Edwin Ugana Pin Channel. Nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended, legit and organic channel yan. Si Edwin Ugana Pin Channel, diba? Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Sir Edwin Ugana Pin Channel. Welcome din po sa aking live streaming. Hello, mambuhay, sabi ni Sir Tono Bebs. Tamsakdan host sa nakapin, sabi ni Sir Joseph the Dreamer. Sir Joseph the Dreamer, bigyan kita ng 4WH. Sa pagdidikit mo kay Ashuriken, tama ba? At tinamsakan mo or dinikitan mo lang, tinamsakan mo lang. Dalawa po dikit ko kay Ma'am Ina, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Ma'am Grace, bigyan kita ma'am ng 4WH din ma'am, 3+1. Main channel ba ma'am? Or ano? Guys, dikitan nyo ng main channel guys, hindi ng ninja account. Pag ninja account, mamimigay ako ng 1WH only. Ayan. Ma'am Ana Kawaguchi, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan guys, si Ma'am Ana Kawaguchi. Mega love shoutout naman po dyan ma'am kay Ma'am Ana Kawaguchi. O diba? Ang iba guys, bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kalikitan or kabarkada yan si Ma'am Ana Kawaguchi. Legit and organic, highly recommended monetized channel. Napakalaking bahay yan guys. So, si Ma'am Ana Kawaguchi. Ma'am Ana Kawaguchi, I am always grateful to have you here also in my live streaming. Mega love shoutout to you Ma'am Ana Kawaguchi. Welcome din po ma'am sa aking live streaming, 'di ba? Napakalaking bahay yan, guys. Napakabait na live na vlogger si Ma'am Ana Kawaguchi all the way from Japan din. Tamsak lang host, dating dikit na tinamsakan mo lang pala. Sige. Mega love shoutout Sir Papa Tono Bebs. Mama Elma, sabi ni Ma'am Grace B. Vlog. Mama Ana Kawaguchi, hello naman po dyan sa ma'am. Kumusta? Inuman na, sabi ni Best Jubes. Wala namang red horse. Gusto ko red horse. Isang bote. Anyways, oy, pre, di ka nangingista ngayon, pre. T1 to T9, sabi ni Kuya Bulabog TV. Kuya Bulabog TV, bigyan kita ng 9WH. 9WH, guys, 9WH para kay Kuya Bulabog TV. T1 to T9. With barbecue ang pulutan. Oo nga, ang sarap nun. With barbecue. Babarbecuein ko na yung natirang barbecue. Barbecue na, wala stick. Uy, may stick tayo dyan. Di ba, bebe, may stick? Bebe. Uy, bebe. Uy. Oh. Jonah girl, love. Ayan. Meron ng white horse. Ay, white horse. Di ba may barbecue stick? Asa na ba yun? O diba, hindi naman ginamit. Asa na ba yun? Basta may barbecue stick. Oo. Magba-barbecue tayo, bebe. Mega love shoutout Ma'am Jonas Salundagan. Pagbatis ng galing pa kang Grace B. Vlog. Ora host, sino yan na bebe mo? Ayan, eto si bebe. O bebe, hello bebe. Mag-isa kang hello bebe. Diba? Ito ang aking magandang pamangkin na si bebe. O diba? Bebe! Nagtitiktok. Baka toothpick ang nabili mo po. O diba? Toothpick daw yung bebe. Oy. Hindi naman daw yung ano. Dikitan mo na ako, bebe, oy. Sir Aldred Liandosa. Oy, guys, padikit naman ako, guys, kay Ashuriken. Baka naman, oo nga, sige na, maluoy. Host, bakit ganon? Imbis na madagdagan na nabawasan ako ng 4. 4 na ano, ma'am? Oo. 4 na ano, ma'am?
Ashuriken dan Pulpak, sabi ni Kuya Bulabog. Wow, naka plus 4. Ayun. Plus 4, sir, Kuya Bulabog TV. Baka may mga ninja ka pa dyan. Oh. Bebe, wag ka nga dyan. Pumangit ang view. Uy, bebe, pumapangit daw ang view, bebe. Sabi ni Tata, oh. Subscriber. Ma'am, yun ang pinapaliwanag ko sa inyo na kapag hindi tama ang pagkakadikit, you will be called as spam subscriber. Ibig sabihin, ma'am, kapag ang dumidikit sa inyo is nagmamadali or hindi hindi tama ang pagkakadikit sa inyo, hindi nagbakas or nag-subscribe lang talaga sa inyo, nanood man walang bakas or nanood man hindi tama ang pagkaka-subscribe, ayan. Naglalagas naman talaga and normal na po yun, ma'am. Only boy Uragon 3 idinikit kung legit kay Ashuriken, sabi ni Ma'am Ina Macri. Plus 3, ayan. Sige, ma'am, noted po. Uragon. And sir, Kuya Bulabog TV, eto pa, lubos-lubusin mo na, sir. Si Ma'am Ina Macri, kung di mo pa kadikita, namimigay ako ng plus 3 WH, ayan. Bebe, alis dyan, uy, sabi ni Tata. O, diba? Mona Aids Vlog. Uy, asa na ba asa na ba yun? Yung may premiere daw na inaantay ko yung premiere, yung nasa Japan. Asa na ba yun? Si Isakaya Yumi Japan, ayan. Si Isakaya Yumi Japan. Hanapin ko na nga lang. Uy, eto pa guys, para ilan na ba? 10, 17, 18 WH, ayan. Si Ma'am Ana Kawaguchi pala to. Oy, si Isakaya. Ayan. Copy, ayan. Ako na lang Ma'am Ana Kawaguchi. Ayan. Ako na maglalagay, Ma'am Ana Kawaguchi. Sa'yo pala to. Si Ma'am Ana Kawaguchi pala to. Ayan. Ilagay ko guys sa T11. Si Ma'am Ana Kawaguchi. Ay. Ito guys, sa T11 para kay Ma'am Ana Kawaguchi guys. Baka naman guys, hanggang T11 plus 7 WH, magkakaroon kayo guys ng 18 WH sa akin. Ayan, 18 WH. Mega love shoutout ko no, Beb, sabi ni Sir Edwin Pin. Ayan. Ano pa ba? Ashuriken dan Pulpak, sabi ni Kuya Bulabog. Bebe, wag ka nga dyan, pumangit ang view, sabi ni Tata. Sir Jem Views, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel yan guys, si Sir Jem Views, who is in our live streaming. Napakalaking bakulaw, diba? Napakalaking isda yan guys, si Sir Jem Views. Kung di nyo pa kaibigan yan guys, makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Sir Jem Views. Harang is life, laro, sabi ni Mambuhay. Ayan. Thank you naman dyan sa inyo guys. Nagpunta na si Aldrin, ayan. Sabi ni Ma'am Ana Kawaguchi. Ma'am Ana Kawaguchi, meron kang code ma'am na T11, ayan. Yung premiere mo, ayan. Bebe, anak, magtamsa ka na kay tita. Oy, bebe, magtamsa ka daw kay Ma'am Ina Macri. Host, out na ako, need ko rest. May lagnat ako, ayan. Shout out sa lahat, sabi ni Mama Elma. Mama Elma, ano ka dyan, ma? Magpahinga ka dyan. Tamsak Dan host. Thank you for that sweet tamsak, sir. Sir Jem Views. Welcome din po sa aking live streaming. Guys, ipunin nyo guys kung ilan yung ipunin nyo guys kung ilan yung tinamsakan nyo. Sabihan nyo ako ng isahan lang. Hindi ko nakuha lahat yung mga sinabi nyo. Ashuriken Dan, sabi ni Sir Mark Jacos. Sir Mark Jacos, bigyan kita sir ng WH. Ilan ma? 4 WH para kay Ashuriken. Get well soon po, sabi ni Sir Mark Jacos. Chinchin Su na nasa harang. Makipagkaibigan kayo guys sa bawat isa. Get well soon po, Mama Elma. Ayan, sabi ni Ma'am Grace P. Vlog. Chinchin Su, mega love shoutout naman dyan sa'yo. Chinchin Su, tamsak po Sir Aura. Thank you for that sweet tamsak, Chinchin Su. Welcome din po sa aking live streaming. Highly recommended channel yan guys, si Chinchin Su. Sweet lady, harang laro, ayan. Oh. Si Mambuhay. Thanks po, Sir Aura. Ayan. Always welcome po, Ma'am Chinchin Su. Wala ba tayong papatama sa premiere dyan, guys? Ilan ba? T1 to T10, guys. Ay, T11. T1 to T11. Plus 4 WH sa bawat didikit sa nakapin kay Ashuriken, and plus 3 WH sa bawat didikit kay
Sa bawat didikit kay Ma'am Ina McFree, ayun. So all in all guys, makakakuha kayo ng 18WH. How are you Sir Ora? Sabi ni Ma'am Chinchin. So Ma'am, I'm okay, ayun. Ikaw Ma'am, kumusta? Mega love shoutout po dyan sa iyo Ma'am Chinchin Su, and welcome back Ma'am sa aking live streaming. Tatambay lang ako Sir Ora ha. Sige lang po Ma'am Chinchin Su. Ma'am Chinchin Su, thank you also for keeping me in your background, and welcome back Ma'am sa aking live streaming. Harang is buhay laro din ayun, sabi ni Sweet Lady. Oy Ma'am, Ma'am Buhay, asa na ba si Erich 101? Hindi ko na nakikita yan. Namiss ko na rin yung aking mga kaibigan. Sila I am fine po, sorry, naulang ako. Kabalik ng pahinga, sir, ayan. Nagpahinga ako, sir. Sige. Ito po, premiere sa Thursday pa, ayan. Sige sir, sige. Patamsak naman ako guys, T1 to T11. Baka naman guys, chin, sabi ni Sir Mark Jacos. Tatlo na lang guys, si Ashuriken. Tatlo na lang talaga guys. Baka naman hindi nyo pa kaibigan guys, si Ashuriken. Magkipagkaibigan na rin po kayo dyan guys. Tatlo na lang talaga. Ayan. Tatlo na lang talaga guys. Buhay. Pahiram naman ako ng mga mo dyan. Ng mga pandikit mo dyan. Ayun si si Ashuriken. Tapos si Ma'am Ina McFree. Buti ka pa host, pinapansin mo pa rin ako pag pumupunta ako LS na iba, deadma lang ako, gumagala lang kasi ako, na-board ako. Oy Sir Jambius, huwag kang ganun. Oy, ang laking bakulaw nito guys, hindi lang bakulaw as in. Pating yan, as in pating. Ang laking isda niyan guys ni Sir Jambius, diba? Hello naman dyan sa'yo Sir Jambius. Sir Jambius, kumusta naman tayo dyan Sir Jambius? Uragon, 3 minutes na lang mag-start na premiere mo. Uy, pre. Ikaw yung nasa T4, di ba? Thank you, be. Sorry, be. Kanina pa ako nag-try magpalipad. Di ako pinayagan ng Google. Refresh lang ako. Uy, Ma'am Ana Kawukuchi, hindi mo kailangan magpalipad. Uy. Lapag host or, ayan. Eto Ma'am, si Ashuriken, yung nakapin sa taas. Ayan. Ito, ayan. Yung nakapin guys sa taas. Pero palitan ko muna yung nakapin, ayan. Ma'am Ana Kawaguchi, T11 ka po, Ma'am Ana Kawaguchi, ayan. Dana po kaya Ana Kawaguchi, sabi ni Ma'am Shinina Vlog. Mabuti pa to sa Sir Jimbius, kahit hindi mangisda, lumalaki. Ako isda ng isda, bawas ko. Oo nga. How to be you, Sir Jimbius? Uy! Gotcha host, ayan. Guys, pabomba naman ako guys. Pabomba muna ako guys kay Ma'am Jonas Salundaga guys. O, diba? Planting aloe vera. O, diba? Sana may aloe vera. Huwag ka na mag-plant ng aloe vera. Oy, kukunin mo lang yung katas niyan. I-shopee mo na lang. Hindi ka pa naghirap. Ora host, show kuya nakapin. Ayan. Ma'am, i-type mo lang Ma'am Buhay, si Ash, ayan. Tito Tamsakdan, sabi ni Joel's Finest. Sanay na ako sa tuwad night boat. Tingnan mo channel ko, puro to. Walang iya, sabi ni. Oo nga. Oo, didikdikin mo, kukunin mo lang naman yung niyan, yung katas niya. I-shopee mo na lang. Oo. Pabomba naman ako guys, yung mga nandito pa sa atin. Nagsisimula na ang premiere ni Pri. Ayun, baka naman guys, planting aloe vera. O, diba? Ayun, nagsisimula na guys ang kanyang premiere. Baka naman guys, pabomba, yung sabog na sabog guys ha. Yung sabog na sabog, as in boom.
Nagtanim siya ng aloe vera. Di ako mayaman, wala akong pera, pambili, antayin ko na lang. Dahil sa trending video ko host, 6.4 million views kaya dumami subscriber kahit di nangingista host. Oo nga, sana all. Sana all may trending videos, diba? 6.4 million views. Sana all. Tapos sana all na lang talaga ako nito eh. Patamsak guys, patamsak. O diba? 15 minutes na lang ako guys, 15 minutes. Baka hindi nyo pa guys kadikita ng bawat isa. I am about to ano na guys, 15 minutes. And magtamsak kayo guys, T1 to T11. And then, kapag dinikitan nyo si Ashuriken, na 3 na lang ang kulang guys, 3 pesos na lang kulang. Pangbili na lang yan ng ice sa tindahan. O diba? Si Ashuriken guys, 3 na lang. Pag-graduate na natin guys. Sige na, maluoy mo. Bigyan ko nga to ng graduation song si Ashuriken. Kahit si Ashuriken na lang guys, pag makagraduate man lang at least. Oo nga. Bigyan ko nga to ng graduation song. Para naman feel na feel. Sir Jembius, stay put ka lang dyan and welcome back sa aking live streaming. Guys, magtamsak kayo. Sayang naman. Oo. Sayang guys, makikipagkaibigan lang kayo. Magbabalik yan guys sa inyo si Ashuriken at saka si Ma'am Ina Macfree. Si Ma'am Ina Macfree, road to 2,000. Si Ashuriken is road to 200. Napakabait na bata niyan guys. Hindi kayo magsisisi as in. Oo nga. Si Ashuriken. And then si Ma'am, napakaganda niya. No? Si Ma'am Ina Macfree. I am giving you, guys, I am giving you favor para magkaroon kayo ng legit and organic na kaibigan if I were you. O, diba? Si Ma'am Adel, nagpasabog na rin si Ma'am Adel. Oh, yeah. Ay, piste, budol. Ay, piste, budol. Oh. Diba? Hoy pre, ang aloe vera ang tinanong mo, may ugat na, buhay na. Ito talaga si pre. Ibuhin ko na naman yan pre. Oo nga. Oo nga, hindi yan pagtatanim ng aloe vera kasi may ugat na. Nag-edit lang ang host, kaya background kita. Ayan. Thank you naman po dyan sa'yo sir. Ayan. Sir Jembius, thank you po sir. Ito talaga si pre. Niloloko ako eh. Oo. May ugat na. Nandito kami guys, naka-premiere na guys si Pre, ayan. Tito, ayan. Nandito kami guys sa premiere ng bubomba. Pabomba naman ako guys. Bala ka yan, basta tanim pangalan niya. Bala ka dyan, basta tanim pangalan. Oo. Itinanim mo may ugat, hindi yan pagtatanim. Paglilipat ng tanim yan. Oo nga. Ang pagtatanim is buto. Ito talaga. Oo. Si Sir Joel's finest guest is 896. Sir, gawin mo at least mga 940 or 950 as mamigay tayo ng WH sa mga didikit sa iyo kapag gagraduate ka na Sir Joel's finest. Tulungan kita, sir. Oo. Thank you so much everyone and to you host Turodon. Ma'am, you're always welcome po. Mama Anak Kawaguchi. Always welcome po. May vlog, mega love shoutout sa iyo. Ate Yoho, ayon. Di na ako ayos yung visa card ko dito sa Taiwan. Sunday lang kasi off ko, nauubos sa okay lang yun sir, Jem. Tanim yan, galing yan sa kapitbahay. Hiningi ko, oy, di pala ninakaw kasi wala ang may-ari. Diba? Akalain mo yan. Iyan ang tinatawag na paglilipat ng tanim. Hindi pagtatanim. Ito talaga si Pri. Salamat po sir ng marami. Diba? Always welcome po sir, always welcome. Ano si Pri? Palitan niyang title na yan. Palitan ang title na yan. Hindi ko gusto. Oy,
Uy guys, sige na guys. Dikitan nyo na si si Ashuriken. Baka naman guys. Ora, ayun. Sir Sean TV Guapo, nagbabalik rin po natin guys na kaibigan. Nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Sean TV Guapo. Highly recommended monetized channel yan guys. Ang lalaking mahilig sa sitaw, o diba? Mega love shoutout naman dyan sa lalaking mahilig sa sitaw. Welcome back din sa aking live streaming, Sir Sean TV Guapo, and thank you also for joining my live streaming. Nandito kami guys sa sa tawag dito. Sa ni Pri, sa premiere ni Pri, sa nakapin sa taas ng bubomba. Host, hindi ka ba nag-upload ng videos mo? Live stream lang ba lahat? Kapag ka gusto ko lang mag-upload. But mostly updated naman yung aking channel kasi I keep on live streaming. Nagla-live stream ako everyday. Ayan, so my channel is always updated through my live streaming also. Ayan, so I don't have to worry about uploading videos and anything. Ayun, nagla-live stream lang. Ayan. Guys, dalawa na lang guys. Si Ashuriken, baka naman. Dalawa na lang. Baka naman guys, dalawa na lang. Ashuriken Dan, ayun. Ay, isa na lang pala, isa na lang. Baka naman guys, may mga pa kayo dyan. May mga pandagdag guys. Dikitan ko muna ikaw kay Little Aura ko, saglit. Dagdagan ko pa sa... Ma'am Ana Kawagod, thank you po dyan ma'am sa'yo. Ayan. Dikitan ko din kay Little Aura ko si Ashuriken. Ay. Lululo. Okay, maganda, sana all po, no worries. Hindi naman sir, ikaw nga may viral. Oo nga. Mas maganda pa rin yung may nagbabiral nandito. Parang host, sabi ni Mambuhay, si Sir Joseph the Dreamer, nagtatamsak pa dyan. Ayan, patamsak guys. Dan sa premiere, Jonas Salundaga, sabi ni Sir Edwin Pin Channel. Guys, sabihan niyo ako kung ilan yung tinamsakan nyo ha, na premiere. Pre, salamat at sa lahat, maraming salamat. Oo nga, always welcome pre, always welcome. Pero klaruhin ko lang, Ashuriken, give you 5 dikit, congrats. Ayan, sabi ni Ma'am Ana Kawagod siya yan. Pre, linawin ko lang, hindi yun pagtatanim ng ng tawag dito, ng aloe vera. Ayun. Paglilipat ng tanim kasi may ugat na, ganon. Yaw 200 na po guys. Maraming salamat sa inyo. Ayan. Idinikit ko rin si Little Aura ko sa'yo. And then gawin ko rin 50 yung aking tamsak, di ba? Tamsak. Tinamsakan yung sarili Tamsak. Di ba? Si Little Aura ko ang nagtamsak. Ano ba? Yahoo! Mega love shoutout naman dyan sa nagtamsak. Sir Edwin Ugana Pin Channel T1, 2, 3, 4, 5, 8, 9, 10 at 11. Ayan. Meron ka sa akin Sir Edwin Ugana Pin Channel ng 9WH. Ayan. Edwin Pin Channel. 9WH sir. Noted po. Noted. O diba? Plan
Ting pading ang tawag doon pre, wag na pahabain ang title oy, o di ba? Hindi. Mali 'yon. Bakit kapag binuksan ko yung aking live streaming sa computer, hindi ko na bubuksan, pero kapag I am using my own account, ay may yung iba. Sana palista ko tamsak ko, ayan. Sana pala lista ko tamsak ko. Sir Joel's Finest, naubos mo naman ata. Malaki-laki na rin na ipon ko host sa YT, need lang talaga ng upload. O sana all may malaking kita sa YT, o diba? Congratulations naman dyan guys, kay tawag dito. Kay Ashuriken. Ano na siya guys ngayon? 200 plus na. Ilan ka na ba Ashuriken? Sana hindi naman malaglag, sabi ni Ashuriken. Ashuriken, mamaya-maya mo na balikan or pwedeng after an hour or couple of hour. Oh, para hindi maglagas. And then ganito Ashuriken, baka may ka diyan, baka may extra ka diyan. Saglit lang. Baka may extra gadget ka dyan, i-play mo muna yung iyong yung iyong mga tawag dito. Asa na ba yun? I-play mo muna ang iyong mga video using your extra gadget, ayun. Rinel Laulita, nagbabalik rin po natin guys, isa lang yung phone ko, Kuya Uragon. Sige, ako na lang magpi-play sa iyo, Ashuriken. Bigyan kita ng playlist. I-play ko para naman may nagdikit sa iyo, may pumapasok din sa yung WH para isipin ni Lolo. Laruin ko naman si Lolo sa channel mo. Para isipin ni Lolo na hindi ka nakikipagdikitan, bigyan kita ng WH din, i-playlist kita dito sa akin. And then, para naman isipin ni Lolo na may WH na pumasok sa iyo, kaya may nagsusubscribe sa iyo. Ayun, laruin natin. Rene Laulita, mega love shoutout naman po dyan kay Rene Laulita. Nagbababa ng kanyang bahay guys. Nagbabalik din natin na kaibigan si Rene Laulita. Highly recommended channel yan guys. Rene Laulita ang pangalan, diba? Mega love shoutout po dyan sa iyo sir. Rene Laulita, welcome din po sa aking live streaming. Mama Maricel Abila OFW Dubai, mega love shoutout din po dyan sa iyo. Mama Maricel Abila OFW Dubai, welcome din po sa aking live streaming. Thank you also for that sweet thumbs up. Host, ask ko lang, pag mga 200 pa lang sub mo, hindi pwede mag-silent LS. Hindi, mali po sir, Edwin Pin Channel. Ako nag-live streaming ako when I have only 4 subscriber. Nakakapag-live stream na ako guys. Nag-live stream na ako. I started to work with work with my WH. Ayan. Thank you very much Kuya Uragon. Pwede nyo nang i-workout nyo din ang inyong WH even if you are starting your YouTube channel. Si Jonathan Ruiz, si Dukhang Padjakero, si Eric's Vlog. Sino pa ba? Yan, mga wala pang subscriber yan guys. Nag-live streaming na yan, nag-music streaming na yan. So, si Little Oraco pala, yung WH niya is naka-graduate na, naka 4,000 na yung WH niya. Ang subscriber niya is 100 pa lang. Si Little Oraco. Pwede pero may 20 hour per month po. Thank you very much. 20 hour per month. Yung 20 hour per month na Harang is live, sabi na Ma'am Sweet Lady. Pre, magsimula ka na dyan, pre. Uy, guys, 5 minutes na lang ako, guys. 5 minutes more to go. Ayan. I am about to end na rin, guys. So, mga di pa nagtatamsak dyan, guys, magtamsak na kayo. Sabihan nyo ako, guys, kung ilan yung tinamsakan nyo. Si Sir Joel's Finest. Sir Joel's Finest, kanina ko pa ikaw nakita. Bigyan kita, sir, ng 11 WH. Ayan. Sir Joseph the Dreamer. Ilan ba, Sir Joseph the Dreamer? Ayan. Meron ka sa aking 1WH kanina.
Magtamsa kayo guys, sayang naman. Bye-bye guys, bye-bye host. Sir Joseph the Dreamer, bigyan kita ng plus. Ilan ba yung tinamsakan mo, Sir Joseph the Dreamer? Ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga, especially sa mga may ano guys dyan. So yung may mga premiere, patamsakan nyo guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Sayang naman guys nang maiipon ninyo na tamsak, o diba? Ay, asa na ba yung si Pri? Wala pa, hindi pa nagsisimula si Pri. Congratulations naman dyan kay Shuriken. Naka-grade 2 ka na. Ayan. Sino ba ba? 1-4 pa lang WH host. Ayan. Bye po. Ayan. Sabi ni Sir Gembius. Sir Gembius, thank you naman po dyan. God bless. Isa lang host. Nakatulog ako. Si Shuriken lang. Sige. Bigyan kita ng 4 WH, Sir Joseph the Dreamer. Noted. Salamat po host, laking bagay sa beginner. Yan, sabi ni Sir Joel's Finest. Always welcome po, always welcome. May mga katanungan kayo guys, huwag kayong maya magtanong. Para naman guys, tutulungan ko kayo sa inyong mga channel, especially sa mga non-monetized channel or mga monetized channel. If you have certain question you can ask, it's totally fine, diba? Para naman tayo lang naman kasi magtutulungan guys. Pero ang isa lang naman ang hiling ko sa inyo guys na tumulong din kayo sa mga kaya ninyong tulungan, di ba? Especially sa mga idea, mga information, when it comes sa mga relative information na mga tinatakil natin o yung mga itinatanong ninyo. Wag nyo guys na sinasarili lang, pamahagi nyo, sabihin nyo. Lizzy Channel, tamsak po host, newbie here. Ayun, sabi naman Lizzy Channel, bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, kadikitan or kabarkada, o diba? Hello po dyan sa iyo Ma'am Lizzy Channel. Bigyan kita ma'am ng iyong moderator function para naman makapagsimula ka na rin na makipagkaibigan dito sa aking live stream. Pang 23 tusok sabi ni Ma'am Lizzy Channel. 53 ata ma'am, pang 52. Thank you for that sweet tusok Ma'am Lizzy Channel. Sige po Kuya Uragon, goodbye na po sa inyo. Sabihin mo na lang, nagtamsak sa akin na later pa ako magtamsak back. Ayan. Like you said, bye. Ayan. Sige lang Shuriken. Harang palaro, ayan. Ma'am City Lady, thank you naman po. Hello sweetie, sabi ni Lizzy Channel. Uy, Ma'am Lizzy Channel, I'm about to end na. Ayan. 3 minutes na lang ako guys. 3 minutes. Antayin ko lang guys. Ilipat ko kayo kay Ma'am Jonas Salundaga. Dito kayo guys magpatamsak ng inyong mga premiere. Kung sakali man na mayroon kayong mga premiere or kung meron pa kayong meron kayong mga tawag dito. Gusto nyo ng WH, namimigay yan ng WH kay si Ma'am Jonas Salundaga. Hindi ka pa nagsimula. Jots, nasa meeting lang ako. Patamsak premiere ko maluoy. 1 minute nyo upload. Board, love, ayan. Tapos na tong balikbar ko, diba? Hindi pa pala. Premiere in 70 minutes. Ito. Mag-end na ako board, oy. Tinatamsakan ko to kahapon. Ay. Ito yung pinatamsakan ko kahapon. Ayan, sige. Eto guys, T13. Patamsak naman ako guys. Madali ang tamsak, T13. Baka naman guys, yung pinatamsakan ko to ng isang araw, boy. Mega love shoutout everyone. Nasa meeting lang ako. Di ko kayo ma-shoutout isa-isa. Love you all. Ayan, sabi ni Board Vlogger. Eto guys, patamsak. Madali ang tamsak guys. Sige na. Madali ang tamsak naman guys. Ayan. Antayin ko kayo guys habang hinihintay ko pa si Pri, si Ma'am Jonas Salundaga. Yung nakapin sa taas guys, patamsak naman ako. Patamsak. Ayan.
Habang hinihintay ko si Pri. DJ Jonel Sagayno Remix. Pabomba ako guys, ay patamsak naman ako guys. Ano, meron bang isang oras? Maglimot host music ko. Ayan, wag limot host. 8. Sige lang sir. Ayan, sabi ni Ma'am Meme. Fire na. Ayun. Sige pre, sige. Yung isa na lang board, patamsakan ko bukas. Ayan. Meron pa namang isa. Ayan. Ma'am Dina Aribalo, tamsak na na host. Gandang gabi. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Dina Aribalo. Ma'am, mag-end na ako. Ayun. I'm about to end na, ma. Baka naman guys, hindi nyo pa kaibigan si Ma'am Jonas Salundaga. Ito, ilipat ko kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Ma'am Dina, mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Dina. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Si Ma'am Dina Arevalo. Ayan, tamsaktan. Ma'am, thank you for that sweet tamsak. Salamat po. Sabi ni Ma'am Lizzie Channel, bisitahin nyo ako guys bukas. Ayan, kung meron kayong ipapapromote, i-promote natin yan. Ayan. Pwede kayo guys lumipat dito kay Ma'am Jonas Salundaga. Ayan. T13 tamsak dan, sabi ni Sir Joel's Finest. Noted po, +1. Ayan. Lipat kayo guys kay Ma'am Jonas Salundaga. Ayan na, link na ibinababa ko guys. Baka hindi nyo pa kaibigan yan si Ma'am Jonas Salundaga. Makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Ma'am Jonas Salundaga. O, diba? Pwede kayong magpatamsak dyan guys. Ako pa ang inyong lingkod guys, Uragon. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat guys. And I love you all guys. Magandang gabi sa inyong lahat. DJ Thank you so much. Maraming salamat sa inyo guys. I love you all.